Ito na yung itsura ng guest room. So yun yung nasok na rin yung mga furnitures, cabinets. Ito hindi pa naayos. Pero ito nabiyak to, so I try nilang palitan ng salamin. Ito naman yung sala. So naka-primer. Primer pa lang ito bali. Primer. Tapos ito yung altar. Inaayos yung likod yung nasira. Yung likod inayos. Ito ganun din. Naka-primer ito. Naka-primer. Ito naman yung pinagawa kong parang sprinkler para sa garden. So, kinabit nila. Ito yun. Hindi ko alam kung effective. So, tingnan natin bukas. Yung mga sprinkler ayun. So yung kinabitan ng sprinkler, yung mga nasapat, di yata natatamaan. So yun yung kailangan i-adjust. Paano? Kailangan adjustin to. Sumasabit sa lutuan.